Tila po may panunumbat itong mga pahayag na ito ni Baste Duterte. Kay Bongo, kay Senator Bongo, sabi niya dito, ikaw Bongo, kumpare kita, pero kung alam ko lang pala na magkakaganito, yung mga tao, kaming mga Davaoenyo, nagboto kami sa'yo kung alam ko na lang na ito lang pala ang gagawin mo, sana hindi na lang, dagdag pa ni Duterte. Wala daw kasing say at nabalitaan nga natin na mukhang pumapanig na daw sa mga Marcos, etong si Bongo, kung yan ay may katotohanan, yun nga, wala naman talagang permanenteng sabihin na natin magkaalyado sa politika. Talagang ang permanente diyan ay yung mga pansariling interest lang na itong mga ito. Tignan niyo po, anong sabi niya? Bumoto daw ang mga Davaoenyo kay Bongo. So napakalinaw na panunumbat yan. Ganyan kasi, di ba? Yung tipong pag binoto ka, nanalo ka sa lugar na ito, may utang na loob ka sa amin. Yan po ang gustong ipakahulugan na itong mga Duterte. Yun. Gusto niyo kasi talaga masunod lagi. Gusto niyo lahat ng yung tipong lahat ng politiko, sabihin na natin, in the national level, na sinuportahan ng mga Davaoenyo, ay kailangang magtanaw ng utang na loob at kailangang forever ay nasa panig nyo. Yun, mahirap yan dahil, Diyos ko po naman, mga politiko kayo, sana alam nyo rin yan. Sana alam nyo ang mga bagay na ganito na wala talagang permanent. Siguro mas titignan pa natin na mas maayos yung mga nasa oposisyon kasi consistent yung kanilang mga pahayag. At tama dahil sa bangayan na Bongo at eto nga si Baste Duterte, sabi dito friendship over na daw eh. Okay. Pero yun nga, may pahayag naman eto si Bongo na hindi daw matitinag yung kanyang pagsuporta sa mga Duterte, lalo na daw syempre kay Digong na pinagsilbihan niya ng mahabang panahon. Hindi daw patitinag, hindi daw talaga mababago yon. Diyos ko po, etong mga to. Paano kayo naging ganyan kapanatiko sa mga Duterte? Siguro kayo na mga malapit sa mga Duterte, lalo na kay Digong, siguro alam niyo naman yung mga baho ng mga yan. Alam niyo yan, pero tinotolerate niyo. At ngayon nga ay gusto niyo pang mandamay ng mga kababayan natin na patuloy kunong suportahan itong mga Duterte. Dito naman sa issue na ito, ang sabi kasi dito, wala daw etong si Bongo, walang binatbat, sabihin na natin. Etong si Bongo, kung ikukumpara nga naman daw kay Senator Riza Ontiveros. Yon, ang una ko napansin dito, nakita natin dito, wala na kasing pag-asa itong mga Duterte. Alam na nila. Ramdam na nila ang paglubog ng kanilang bangka. At yung tipong nagtatry itong mga ito na ligawan, sabihin na natin, kuhanin ang simpatya at suporta ng mga kakampi. Pasensya ka, Mr. Baste Duterte. Walang ganon. Hindi ganon ang mga kakamping. Katulad nga ng sinabi mo dito, sabi niya, unfortunately for us, mas napabilib pa ako nitong si Riza Ontiveros kesa kay Bongo daw. Kasi ever since talaga, sa previous administration, kalaban yan. Hanggang ngayon, consistent yan. At di talaga natatakot yan. Okay, so very good na pinuri niyo po sa Senator Riza Ontiveros. Pag kasi nasa panig ka ng katotohanan, hindi talaga matitinag yung tapang mo. Yun ang pinanghuhugutan ng tapang ng isang Senator Riza Ontiveros, nasa panig ng katotohanan at talagang hindi yan matatakot. Lalabanan ang mga taong dapat labanan. Marami kayo. Kasama ka dyan sa dapat labanan. Okay? So etong papuri na ito, kung titingnan natin, medyo papuri talaga kay Senator Riza Ontiveros. Pero naku, wag po tayo agad-agad maniniwala. Dahil mukhang may kakaibang agenda etong si Baste Duterte. Yun nga, uulitin ko, palubog na ang bangka ng mga Duterte, unti-unti nang nalulusaw ang mga supporters, wala na yung mga diehard, nandiyan pa rin yung iba syempre, pero yun nga, talagang nababawasan na.
at nag-a-attempt ng iyang mga yan na idagdag ang mga kakamping sa listahan ng kanilang mga supporters. Sorry. Good luck!